pa lamang talagang laon. Ay, sorry. Ay, nako. Maray pa tong Ang sarap-sarap. Buko tayo dyan. Luka doon. Sabi mo, mayang daog. Luka doon ang suro. Nagpablising ka. Sarap. Sarap-sarap. Abot sa mata. Ay, pampahingaw pala niya. Ay, tama. Abot sa mata. Pampahingaw. Dahil pa itabot, sinupsok na. Lahat. Lalabutan pa pala. Lipstick, bagayan niya ako dyan. Ay, grabe. Wow. Ayos.